cable car. Ito cable car puro. Ayan, mga ganyan. Ayan, ganyan. Ang gaan. 108 bla? Ang mahal. 180. Ay, bakit naman tinignan? Nakababa na kami. Kawal kaya. Hindi daw niya nakita yung pagsakay Sino? natin. Sino yan? Ay, sayang. Uy, gusto ko itong ganito. Ayan. Ang ganda yung ganito. Yan o, sa Jackson. Ay, kaya. Snake. Magkano? 360 to 88. Mahal. Pagkakapihan lang po yan. Nagkano? Ay, ito maganda o ganyan. Buwa mo. Bala. Kabuka naman naman. 400 to 80. Ito. Ay, dito na lang tayo kay Bulkar. 40 lang. Ito. Ano ba ito? 60 one way. 60 one way. 230. Mahal naman eh. O, 200. Dito ka lalabas. Paglabas mo, ayan. So, ayan. Andito na kami sa Ngong Village. Lantau Island. So, ngayon, pupunta dapat kami sa Big Buddha kasi lang under renovation ang Big Buddha, pero try natin puntahan ang Big Buddha. So, ito yun. Lang ako. Huwag niyang baguhin ang sitwasyon. Gusto mo patay na? Patay ko. Nasa iyo. Oh, pwede. Patay na. Magbabay ka na. Yung harap mo. Ang tiyan ko no. Tatlo. Ah. Plano one day kung tatlo. Okay. Ate Grace. Ah. Ganda dito, dunya, dito. Ay, dito, dito.
Walking with Buddha yan. Kung paano siya ginawa. Ha? Bente mo ng bente dyan. Braised pork noodles with meat. Braised pork. Bakit puro pagkain na nandito? Ayan. Lucky draw. Egg hunt. Uy, hanap tayo ng lucky egg. Ano lang, magre-register. Mare-register ka pa pala. Ang daming bunga ng ano nila, oh. Puno. Yung plastic na puno. Picture tayo. Picture tayo sa puno ng balete. Bana. May bungang orange. Ponkan ba yan? Health. Bliss. Tupulin mo. Punta tayo sa monastery. Ay, kaya tayo eh. Hindi. Andun pa yung monastery. Yeah. Bliss. Ay, umaambon. Anong gagawin mo? Picture ka, anong gagawin? 1, 2, 3. Yun, no? Tara! Oo ka naman! Wala ka. Ba't naputol? Alin? Butol na nga eh. Huwag na nga layo ah! Ready? Ba't na? Click. Isa pa. Ano naputol doon yan? Ha? Ba't naputol? Ay, katanggalan. Bigay pa yun ni Jenny Lina. So ayan, papunta na kami doon sa may Big Buddha. Pero naka-under renovation siya. So pupuntahan namin ang Monastery. So yun guys. Ang daming souvenirs dito. Umaambon siya. Umaambon siya ngayon. Nagpa-fog. Ayan, nakita nyo. Foggy. Ayan, umuusok. Ha? Sino? Bakit? Wala. Patingin! Ang layo nung kuha mo sa akin. Malayo ba yun? Yes! Ayan po. Ang foggy. Foggy. Mahamog. Hindi yan ulan. Mahamog. Hindi, mahamog na. Ayan po. Hindi kita ang habi lang tayo. Ang galing! Ihamog nga. Yung pag mahamog may basa-basa. So mahamog siya. Ayan o, mabasa-basa. Yeah. Para siyang umaambon. Ang cute ng panahon dito. Ang ganda, ang sarap. Malamig kaysa dun sa baba, dun sa Hong Kong Island. Mainit. Alam mo may nag-aano ng testing. May nag-ano ba doon? May nag-ano ng... Wala. Ano talaga? Ano ba yung tawag nun yung nag-uuling? Grill? Wow, ganda. Dito tayo. Diyan o, upo ka sa gitna. Sayang, kita pa sana si Buddha doon. Yeah, 1, 2, 3. Naka. Nox naman. Hala, limping drive. May tinapay ka doon yan. Guys, yung chips. Ako naman dito. Chips lang? Tumigil muna tayo. Nakapagkasig tayo. Price yun. Wala bis. Ay! 哦，嗰啲。
Wala naman, te. Si Amang napudgilantan. Hala. Ikuha na ninyo si Amang. Puro man magipaghilantan. Ayan, nandito kami. Akit tayo? Akit tayo? Hindi. Ano ka na? One way siya, no? Okay, ganyan ko na. May nag-uusap eh. Tayo ka dyan, Dunya. Patong ka dyan. Hindi ko kaya na. Mapagalitan pa. 1, 2, 3. Portrait ka na. Punta tayo dun sa monastery. Andito kami sa Big Buddha. Paakyat kami ng Big Buddha. Kasi lang under renovation siya. So, ayan. Winter dira. Di man ano. Pasamay na. Kaso lang medyo foggy siya kasi kuan dagom.你呢度都見唔到啊！誇張喎！都未咧？哦，唔好上嚟咯！喺個心入邊，我正常我問啦，唔該。入邊有冇嘢食啊？呢度有買喎。我想食，好辛苦喎！一齊去，好辛苦喎！一齊去，拜拜。佢呢度加咗呢輪上去喎，我超落啊！唔係。Nay, nak. Dito nag-live. Dito naman ako. Anong gagawin ko? Anong gagawin ko doon? Ayoko na. Ayun, parang kang baliw. Dito. Ay, bakit patay itong isa? Ang layo ah! Ay, naka-live pala doon. Sorry. Bunso! Nagpapapicture si nanay mo, oh. Hiyang-hiya po mo. Ito? Gayong. Oo. Lobat na siya. Palitan natin ng battery. Ang ganda ng pausong. Nandiyan ko si Bunso. Ang ganda ng pausong. Oh my God. Ang saya niya naman, sabi ni si Sway. Okay, go. Gora. Susuka ako eh. Gracias sa Diyos. Pingi akong ano mo, oil mo. Doon nga, pingi. Yung oil mo. Oil, wala kang white flour? Dito tapos na. Nilamigan nata ako. Yung bunbunan ko kasi. Ang takip. Andito. Papakay yung bunbunan. Ito? Ito ba yun? Oo. Ah, white flour pala to. May flower ba yan? Parang. Ha? Ah, this is size in this sport. Sabi langin mo ah. 14 plus
16. 30. 30. Ewan ko sa'yo. Basta sa akin. Plus 16, 30. Basta sa akin, 28. 28. Ilan na nga? 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34. 44. 45. 60. 16 din. Baka nadadagdagan pagpaket ng pagpaket, ha? Ilan? 76. Magkailan? 6. $92. 16 din. Okay, picture mo muna sa pine tree. Ay, hindi pala ito pine tree. Tapos mag-picture naman tayo pababa. Ayun ba? Pababa. Simula sa taas, yung galing sa baba. Wala ka pa sa tuktak pa yan, ha? Oh, sabi ni Helper Chick, kumusta kayo? Hi! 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 Honey, sayang wala ka. Honey! Magpapagawa ko ng telepono. Saan nga ulit yun? Ano pangalan ng store? Sus, araw-araw ganito ilalakad mo. Aba, humayat ka na. Umayat ka rito. Magkakasing din payat mo. Sabay ka na kaya? Ayo. Kumusta kayo? Hinihinga Linday. Araw-araw ganito, malik managa. Ay, papay ka. Oo, nagda-diet yan. Diet, gutom naman. Nagutom, di makati. Hindi makatiis. Wala rin disiplina. May salitang diet. Uy, bilangin mo yan dyan, doon niya ha. Hindi mo kaya magbilang. Bilangin mo lang yan, yan. Ilan? 16. Ha? 16. 16 to? Oo. 90, 106. 16 din. Dito. Pati na lang. $38. $54. Ha? Ayan o. Wala si Buddha. Under renovation. Bakit? Ilan na ba yan? Steps ko? Ay, isa pang dalawa pa niya. Pagbaba mo yung balik baba niya. Pag umakit daw, wag daw lumingon. Ano sabi? Honey, Eh, bakit? Ano naman kasabihan yan? ewan ko. Ano kasabihan yan? Ano Riche? Tete, may popos mamaya si... Ang gaganda nga.
Oh, star siya, oh. Star ng... Ayan siya. Buti hindi siya nanunungay. So, ayan yung baka, hindi nanunungay. Nanghihingi ng pagkain. Ala, naamoy niya yung pagkain. Nanghihingi siya ng pagkain. Parang buntis ata siya, babae no? Ay, hindi pala buntis, babae ba yan? Nanghihingi siya ng pagkain eh. Oh, inano yung bag niya eh, inamo yung bag niya. Lumapit kasi siya, tapos inamo yung bag. Marami yan eh. Ala siya yung ina. Star ng taon, star ng taon, star ng araw at ano pala. Moo. Moo. Mo. Paano ba? Anong tunog niya? Hoy, babahi ka. Ay, support Mega G. Thank you so much. Ikaw din. Hello. Hi, Kau. Mega G, thank you. Ingat nanay. Bilisan mo lang. Huwag ka lang lumapit. May nagbibigture pa. Ah, meron ba? Yan, pawis dog teeth doon. Tapos dito wisdom pot. Pero nasa ano, diba? Maganda yan, pero nasa Japan. Sumamakit doon? Ang tibay nga eh, hindi na siya nasira nung mangkot. Dapat pag walang tao, mag-kung fu ka dito, babaw. Ha? Kung fu. Ay, diyan ka ba na mag-post ng kung mo? Diyan ka talaga, may tao? Saan? Dito sa... Parang maganda ang view dun. Saan? Dito? Tama doon yung shirt ko? Shirt pala, no? Mali ka. Ang tibay ng ano no? Ano kayang klaseng kahoy to? Ha? Kasi tatanungin natin sa yan ay Ayan ah. Ay, din pala. molabe. Mulave. Ay, andyan yung ano nila oh.
Iikot ka dun. Iikot, ganon. Akitin naman natin. Tapos ikot. Di na? Nakakapagod nila. O tara, uwi na. Saan ang papunta yan? Ikot, ganon, pabalik. Ikot lang yan? Oo. Sigurado ka? Oo. Baka ibang way na yan. Wala, yan lang, ikot lang yan. Ganyan lang yan. Pag nalagdi makikita mo sa taas. Gusto mo sa wisdog tit tayo eh. Tara na. Baka gusto mong bukas na tayo mo eh. Bukas pa uwi natin. Hindi rin naman natin ang mga nakasulat dito. Picture ka daw dito at kikinis ang mukha. Yun ang nakasulat siya. Aba! Ay siyang hapo! Dito naman, pagpa-picture ka dito, papayat ka kasi ka mong diet. Wow! Kasi ay siyang hapo! Dali. Ay, ka na. Eh dito, kahit hindi ka maghaplas, sakang mo lang. Saan yan? Ay siyang hapo! Parang ako tatatanggali. Bakit kung kayong haplas na ayaw matanggal? Mag-selfie tayo dito eh. Ito yung kita yung ano. Ito. Saan? Selfie na! Tara. Dito ka. Ito. Ito, pag ganito. Ayan, yan. Lumalalim na ang gabihan. Ato, sukalit na ang telepono. Ayan na, bye. Ano ba ipapagawa mo? Ang sinabi nga para mabuksan ko. I-connect ko sa iyo. Computer, kailangan computer. So yan, uwian na talaga kami. 4 na. Masaya si Kuchi. Nilamo na ni Blair. Ay, si Kevin, ano?